po pag nakikita kayo kasi yung pangalan niyo po nababasa lang namin sa history books. Alam mo, Tony, pag <laughs> itinambay mo ako sa love of your life, no? si Paul, <laughs> ako. magmumukha akong basahan. Kaya kalimutan mo na yung starstruck. <laughs> <laughs> Hindi, grabe po kasi, di ba, 17 years po kayong sundalo. 17 years, o. Oh. Bakit po kayo nagsundalo? Nung una gusto kong magpare. Opo. Di sana ang kausap mo ngayon si Monsignor. Ay, ano oh, okay. Po. Sabi ko, pwede naman palang hindi kailangan magpare para magservisyo. Mm. Sabi ko, sige, uh, baka pwede magdoktor. Sabi sa akin nung tatay ko, who was also in the military, alam mo anak, ikaw ang panganay. Pag nagdoktor ka sa mahal ng tuition, hindi na mag-aaral yung mga kapatid mo. So, sabi, so, ano gagawin ko? So, alam mo na, uh, UP, three semester, economics, no, hanggang AAS lang ako noon. At e nasabi niya, at hindi ka kumuha ng exam dito sa PMA. Sa like, PMA? Nag-fratman ako by the time. No? Sabi ko, I tried. Oh, sige, exam. Naka, nakapasa naman sa awa ng Diyos. Well, I, I'm not... Wala namang yabangan dito, no? Uh, so, I topped the exam. Yes, okay. So, Ilang okay. taong po kayo nung naging official na sundalo kayo? 19 years old ako nung masok. Sa so 1 one year, sulat ako ng sulat sa tatay ko noon. Sabi ko, normal ba na mag-isip kang hindi siguro ito yung, yung calling ko? Sabi niya, subukan mo lang, tapusin mo yung one year. Pag after one year, ayaw mo talaga. Di, sige, walang sama na loob. So pagkatapos po ng isang taon, ano na In love na ako sa military. Okay, so then our class, class 71. That's the class of Senator Lacson and other Kasabay niyo po si Senator Lacson? Mm, mm The notorious PMA class of 71. Mm -hmm. That's... That's in the history books. Ano pong minahal niyo sa pagiging sundalo? Servisyo. Alam mo yung napakalinaw na pinaglalaban mo, yung, yung sinasabi ng gobyerno palagi, no? Yung mahirap, yung inaape, yung pinagkait yung hostisya. Uh, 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 can I bring Sige po. Nagtataka nga ako, di ba? Pag rebelde ka, yun din ang sasabihin mo. Pinaglalaman ko mahirap, yung mga biktima ng injustice. Ang hindi ko maintindihan, Tony, up to now, is bakit sila nag-aaway? At ang nahihirapan sa crossfire, yung hindi nag-imbento nung away na yon di ba? Yung civilian, yung bata, matanda. I have seen blank faces, blank looks on the faces of those who get, got, get caught in the crossfire. Yung nasira yung bahay, yung